natin for today ay how to download paid apps using laptop or desktop. Bali yung video na to may nag-request. Yes, bali gagamit tayo ng application. Hindi tayo sa browser mag-download. So yun. Itong gagamitin natin ay si Tongo Assistant. Si Tongo Assistant ay may application siya para sa mga PC and meron din siya para sa Android apps and iOS apps. Bali, madadownload nyo siya. Tignan nyo na lang yung link sa description. Si Tongo Assistant ay parang si iTunes. Ang kinagandaan dito ay pwede kayo mag-jailbreak. Si Tongo Assistant ay para sa iOS and Android device. So, punta na tayo agad sa application. Then, ayun. Ito yung sinearch ko kanina, si Bully. Magsisearch tayo ng iba. NBA 2K19. Yun. Pag maraming star, ibig sabihin, okay. Yung sa isang tutorial ko, may nagsabi na nag-i-stop pag nagda-download siya. Ginamit niya ko kasi ay data, not direct sa wifi. Mag-e-error po talaga yun. So itong once na mag-download kayo dito sa web browsers, dapat nasa second siya. Kasi dito kayo pwede mag-search eh. Pwedeng iPhone, pwedeng iPad. Then, once na nag-download kayo dito, dapat nakakonect yung device nyo. Then, direct na agad sa cellphone nyo. Di na kayo maglo-locate. Yung iba nahihirapan kasi mag-locate. Ito sa mga OBB nila. Then, ito, download lang. Then, once na na-download nyo, kailangan ng Apple ID. So, ako, wala akong Apple ID. Then, once na na-download nyo, makikita nyo dito mismo sa device nyo nagda-download. Para din siyang iTunes. Nakakonect din siya sa iTunes. Ito. Ayan. Kailangan nyo rin talaga mag-download ng iTunes. Then, dito. Para sa mga iPad din, pwede rin ito. Ang kinagandaan pa na itong Tongo Assistant ay hindi nagka-crash yung games na dinownload nyo. Sa ibang application kasi nagka-crash. Dito pwede rin kayong mag-repair. Tuturo ko sa next video kung paano mag-repair ng mga nagka-crash na application. Kasi dito once na dito kayo mag-download, hindi siya nagka-crash. Sa ibang iOS users dyan, yung mga nagka-crash yung app, pwede kayo mag-repair kay Tongo Assistant. So, please subscribe lang kayo sa channel ko para sa ibang tutorial na how to earning money using apps and at iba pa. Yun lang po. Please like, comment, and subscribe. Sana nakatulong sa inyo guys. Thank you.